Kaya panawin at nagsangsang ka, nagrigat ngayon iwan, panay pa sakit mo kaniya. Hindi ka kung serservidad ito'y yan. Idubos ko paras ang akin mong itiaraw. Tatong maparte ka, sikat ay malipata, ngayon lumasawa na. Kamanday awanan, nagsaengket di Kastia kalak-aman, napagkaragsakan nga uray no masal ika. Di mo pinanuntutin baal ko nga ayain sikat natin sa bangin. It should day in kain waksin. Tawag ka makabasa, nakapos sa internet ko. Hello, kay Madam Doreen Adoracion Romanico. Hindi ka awan mo awan serservidad ito'y iyan. Idugor ko karas ang naginong itiaran. Tatong maparte ka, sikat ay malimata, nginuusawan na. Sikamanintay awagan, nagsaengket di Kastia kalak-aman, napagkaragsakan uray ko makataya. Pakataya, ano ka ba? Di mo pinanuntutin baal ko nga ayain sikat natin sa bangin. It should day in kain waksin. Nagsaengket di Kastia kalak-aman, napagkaragsakan uray ko makataya. Di mo pinanuntutin baal ko nga ayain sikat natin sa bangin. It should day in kain waksin. Di mo pinanuntutin baal ko nga ayain sikat natin sa bangin. It should day in kain waksin. Alright, yan ang artist sa bawat may ayaw bilang nga request ni Madam Amy Rose. Mga dyan,